kita. Oh, ayan si Mrs. ko, Aileen, at sila kay Rande. Oh, ayan. Mayroon kaming Hindi ko alam kung magkasya sa friends mo. oh, marami kaming dinala sa'yo. Hatid ka namin ng pagkain, Lakay, para mayroon kang pagkain. Yeah! Guys, gandang gabi. Si Mrs. naghahanda na ng ano. Anong ibibigay mo kay Randihan? Pinapaitan, mainit-init pa to, Han. Napaitan. Merong pakbet. Pinakbet. Tapos pansit. Ayan, guys. Yung kapwa nating truck driver na taga New Brunswick na dito magpa-park sa Winnipeg. Mga anak niya, doon. Meron ka nakitang mga damit na pasanak Yung mo? mga pagkain ng mga bata. Okay, binilan mo? Nang, alin? Chocolate? Mga candy. Dadaan dito kasi magpa-park sa Winnipeg, guys, yung kakilala nating truck driver na taga New Brunswick. Sabi ko, sige, sabihan mo ko para makapaghanda ako pa. Bibigyan ko siya ng pagkain niya kasi siyempre alam mo naman galing na siya sa Bata biyahe. Eh, naubusan na rin siya ng mga ng baon. Kasi alam niyo naman, katulad ng Lakay Truck, pag nauubos, bumibili. Ayan, binila ni Mrs. ng mga ito, pang bata. Yung dalawa niyang anak yan. Wala na palang damit, Han? Wala na. Okay lang. Ito, dadalhin namin bukas. Pasensya na kasi walang damit. Gawa nga ng yung mga damit na napaglakyan ng mga bata. Don't take that because that's for other kids. Okay. Yung mga bata, ito sila Clark at sa Ate Sinel, mga damit niya, pinadala na namin sa Pilipinas. Wala na talaga natira rin. Ang dami dati Ilang sakuhan, no? Ha? Ilang sako yung Oo, matagal na yun. Mga babae yung anak niya, di ba? Oh, bibigyan mo rin siya niyan. Yan, bigyan mo niyan. Tapos kung may matira, ito, bigyan mo rin. Meron siyang ano doon. Meron na yan? Okay. Para sa asawa niya, kung sakali, shout out sa asawa mo, Lakay. Magkita na lang tayo bukas. Ayan. Pahinga na muna ako kasi kauwi ko lang. Kita tayo bukas. Napaitan. Mom. Guys, good morning. Nagbabalik ang Lakay Tracker. Ayan. Kausap ko na si Lakay Randy nung kagabi. No? Nag-text na karating siya. Alas 12 na. Wala na. Tulog na ako. Basa lang ko lang kanina umaga. Meron kaming ibibigay sa kanyang mga pagkain linuto namin o linuto ni Mrs. kagahapon. Merong dinakdakan. Ano to? Ang dinakdakan? Dinakdakan. Meron din tayong ibibigay sa kanyang pagkain. Marami ito. Ano to? Kasaba cake. Kasaba cake, guys. Yan, kasaba cake. Kaya kayo kapag ka nandito kayo sa Winnipeg, sabihin nyo sa akin na nandito kayo at bibigyan ko rin kayo ng pagkain. Meron din siyang Buko pandan. buko pandan. Hindi mo naman buksan. Tapos, ito yung Gulay. yung pinakbit. Yan. Tapos, merong pansit. Yan, pansit. Pinusin na namin kasi baka mamaya mapanis. Alam mo naman, maliit lang yung prosin niya doon. At meron siyang igado. Okay? Ito yung pinapaitan. Oh, painit lang niya yung pinapaitan niya. Tapos mayroong rice na linuto. Ayun. Yan. Sige, yan. At tapos, meron binili si Mrs. na mga para sa anak nila kay Rande. Yung dalawa niyang dalagin din. Yan. Mga, wala na kasi pasensya ka na Lakay at wala na kami talagang mga damit ng pangbata na ibigay na namin lahat. Ano? Oh, yan. Meron siyang yan. Oh. Yan. Oh. Isang bag yan na pagkain. Ang malibigay lang. Hanggang pagkain lang kasi walang damit ng bata. Ibigay namin niuwi namin sa Pilipinas yung mga damit nila Clark. Ate Sinil Dinonate na natin sa ano? Baguio Village. Dinonate. Di ba pinadala din natin? Oh, yun nakuha ni IG. Shoutout nga pala sa hipag ko.
IG. Hipag ko, di ba? Pinadala naman natin talaga. Guys, tara! Nasa Hidingli sila kay. Tara. Alright guys, nandito na tayo sa kalsada. Punta na tayo dun sa Hidingli. Doon nakapark si Lakay Randy. Gusto ko sanang dalhin yung mga bata ganina. Kaso nga lang may pasok ang mga bata. Ngayon, today is Monday, Lunes ngayon. Para makilala sana ni Lakay Randy. Kaso nga lang may pasok sila. At saka meron din siyang online appointment si Lakay Randy sa mga linalakad niya sa application nila sa permanent residency between 8:30 to 9:30. Kaya hindi muna kami, o hindi ko na dinala, pumasok na lang sila. Marami pang pagkakataon, importante rin kasi yun yan guys. Of course, si Mrs. ang driver yan. Ang aking Mrs. Hindi niya na mami, ngiti. Ganyan lang guys kapag ka mag-asawa. Wala nang ibang pinakamasaya sa buhay kapag kayong dalawang mag-asawa ay nagkakasundo. Ito ang masasabi ko sa mga mag-asawa. Kami rin ni Mrs. hindi rin kami perfecto mag-asawa. Meron din kaming bangayan at saka hindi pagkakaunawaan, which is napaka-normal yan sa isang mag-asawa, di ba? Pero yung mga nakalipas o nakaraan ng mga pinagtalunan nyo na, wag nyo nating balik-balikan. Kung nag-usap kayong ngayon, nag-away kayo dahil may pinagtalunan, tapos pag-usapan nyo nang hindi na mauulit, hindi na kayo gagawa ng ganong pagkakamali para hindi na kayo mag-away. Kailangan huwag nyo nang, ang isa sa inyo, it's either yung babae, huwag nyo niyang laging ibinabalik-balik yung ganong sitwasyon. Advice ko lang ito, wala muna tayo sa tracking about family, pag-asawa. Huwag niyang pabalik-balik pa para sa ganon hindi kayo laging nag-aaway mag-asawa. Ang dapat sa inyo, kung kaya mong tanggapin yung asawa mo, tanggapin mo na at mag-move on na kayo. I-let go nyo na yung mga nakaraan na mga pag-aaway nyo. Kasi kung paulit-ulit nyo pang binabalikan yung pagkakamali ng isa sa inyo, hindi kayo makakapag-move on. In the end, magiging toxic ang relationship ninyo. At kung may mga anak kayo, yung mga batang magsasuffer, diba? At saka lumayo tayo sa mga taong sila yung mga nanggagatong sa sitwasyon nyo bilang mag-asawa. Kasi marami rin ibang tao dyan na siyempre bilang ikaw may problema ka sa pamilya mo, isi-share mo sa isang tao, hindi mo alam yung pinag-sharean mo, baka mamaya ikwento niya sa iba, lalala pa. Ayan. Kaya kung mas maganda, piliin mo yung pagsasabihan mo ng mga problema mo upang sa ganun makontent yung problema ninyong mag-asawa kung meron man. Nandun na tayo, gusto mong ilabas yung sama ng loob mo bilang babae o bilang din sa lalaki, pero piliin mo lang din yung pagsasabihan mo. Kasi hindi lahat ng tao pwede mong i-trust, pwede mong pagkatiwalaan. Ngayon, yung taong nakangitian, pinagsasabihan mo, baka bukas makalawa, yung mga pinagsasabi mo, alam na ng buong barangay, hindi maganda yon. Magkikreate lang lalo ng hindi nyo pagkakaunawa ang mag-asawa. Ayan. Basta tandaan nyo, ano man ang problema nyo mag-asawa, pag-usapan nyo ng maayos, ganyan. Tapos isipin nyo to lagi, ano man ang mangyari sa inyong mag-asawa, bumagsak kayo mag-asawa, ang magsasuffer yung mga anak ninyo, wala nang iba. Ang mangyayari nan, kayo yung naging selfish na mag-asawa, kasi hindi nyo inisip yung kapakanan ng mga anak ninyo. Yan guys Lakay Tracker once again nagsishare ng advice sa lahat. This is couple moment guys. Diba Hane? Tsaka malas kasi yung lagi nag-aaway. Malas yan. Si Mrs. magsasabi rin. Kaya kapag may isang tumataas na ang tingin mo papunta na sa pag-aaway, dapat may isang tumatahimik na lang. Hindi na mas maganda. Tahimik na lang muna hanggang sa lilipas naman yung init ng ulo Oo. Tama yun.
Tapos saka mag-usap pag naimasmasan na. Mas masana mag-usap na. Yun guys, yun. Totoo, tama yun. Huwag pairalin yung init ng ulo. Ayan. Kasi kapag ka nakagawa ka ng hindi maganda dahil sa init ng ulo mo, you will never going to Yan lang go yung back. Hindi mo na may babalik yun. ginagawa ko pagka medyo hindi na tayo nagkaintindihan, isang word pa lang na mahalata ako ng ganyan. Stop muna tayo. Mag-isip muna tayo ng maayos. Oo. Ang ginagawa ni Mrs. sa kanyang stress reliever pag nag-aaway kami is Exercise. nag-i-exercise si Mrs. Yan. Tapos pag tinawagan ko, oh, kumusta dyan? Tapos na yung aking exercise. O, di okay na. Wala na kaming ibang pag-uusapan kundi yung exercise na yan. Buti ka pa, sana all. O, di na nawala na naman yung pag-aaway, yung pag-aaway namin. Wala na, kumbaga ang exercise namin to therapy. Sometimes yung exercise guys is therapy. Kaya naman tignan nyo naman si Mrs. Oh. Grabe kataba nito dati, 200 libras ngayon. Ilan na ngayon? 120 o 130? 65, 64, mga ganun. 64 kg, oh. Oh, 64 kg, dati siyang 105 kg. Oh, hindi ako nagkakamali. Oh, di ba? 64, na-down siya ng 30 plus. Bumaba pa ako ng 55 doon, pero hindi maganda. Pero ang importante doon, naging mas healthy siya at naging mas active siya at lalo siyang lumakas. Guys, wala pang iniinom na gamot si Mrs. yung mga maintenance niya. Ilan taon ka na, Han? 41? 41 na siya. Oh. Ang lakay tracker, ang apong nyo lakay is 44 next year, December 17, 1981 ako. Pero kahit pa paano, nabawasan din yung aking nagka-capture pala yun ng camera. Nabawasan din yung taba natin. Naging healthy tayo ngayon. Hindi na tayo nagtitake ng mga drugs na pampa-maintenance. Yung maintenance na hindi na tayo nagdi-drugs. Kumbaga yung maintenance. Hindi na tayo nagme-maintenance. Nag-text sila kay Randy na. Okay, sabi niya. Sabi nila kay Randy. Hidingly flying daw siya. Guys, let's roll! Alright guys, andito na tayo sa Hidingly Flying J. Gusto mo pa pizzahan? Hindi. Tsaka na lang, ipunin ko na lang yung points ko. Oo, pag busog pa tayo. Ang dami-dami ko kasing points guys. Hindi ko naman gagamit kasi yung mga pagkain dyan sa hindi ko rin masyadong kinakain. Lalo yung mga pizza, hindi ako masyadong. Anong company niyan? Doon sa dulaan. Tara, nasa labas yun. Sa gilid daw sabi niya. Diyan, akutin mo dun sa papasukin natin dyan. Truck stop. Maliit lang tong truck stop na ito, Han. Malaki to. Maluwang ito. Na Hindi, maluwang ito, Han. maluwang. Ayun yata siya. Saan dyan? Ayun, nakatayong yun. Yun. Kasi kumaway na. Nakita niya na kasi yung alam niya kasi yung sakyan natin eh. Guys, andito na tayo kay Randy. Flat deck pala siya, Han? Oo, flat deck siya. Tara, park mo muna natin. Tara. Ay, Lakay, kumusta? Kumusta, Lakay? Kumusta ti biyahe? Hindi nila kaya na ako. Bagata na may kang dito. Wala. Ay sa ate, kapag stay nga nila kay Randy. Oh. Hindi tayo nagkita sa mundo, dito pala tayo magkikita. Oh, ayan si Mrs. ko, Aileen at sila kay Randy. Oh, ayan. Mayroon kaming Hindi ko alam kung magkasya sa friends mo. marami kaming dinala sa iyo. Hatid ka namin ng pagkain, Lakay, para mayroon kang pagkain. Maraming salamat. Mga bata. Walang problema 'yan. Magkakasya kaya 'yan? Wala kasing damit na
na ano ni Mrs. gawa nga ng yung mga damit na sinabi ko sa'yo, yung 10 mga years old na siya ngayon, yung babae. yung mga anak namin, malalaki na. Okay na to, marami na to, marami. Dahil talaga, ada pinapaitan, ada kang dinakdakan, napuno ka na, adain na puy mo. Pang isang linggo na rin. May kanin ka, meron ka pang ano pa ba yung ibahan? Minatamis, meron ka pa yung yung ano, brown. Kasaba cake. Mrs. Gumawa si Mrs. lahat ng mga pagkain na yan. Salamat sa Ano kas pangarigan, kung marami ka pang winter. Palis ka na? Mamaya pa. Maya pa Tapos na yung meeting mo? Ano pala mo, sige. Hindi, sakto-sakto nga po. Tamang-tama. Mga 15 minutes. Okay. So yung kung may matira, di para matikman din ng mga bata mo at misis mo yung ano. Tama-tama yan. Shout out na lang sa misis mo. Si Royce, mga pagkain si Lakirande. Yung mga anak mo, may mga ano yan, mga pang kids. Damit wala talaga. Pero punong-puno ka ng pagkain yan, Lakay. Salamat ng marami. Walang problema yan. Hindi tayo nakita sa Moncton yung biyahe mo nung nakarang linggo. Dito pala tayo magkikita sa Winnipeg. Ayos yan. Ngayon, ang masasabi ko sa iba, guys, kung andito kayo sa Winnipeg at nandito ako, mag-message lang kayo. Hatiran din namin kayo ng pagkain. Alam nyo naman ang Lakay Tracker, friendly tayo. Yan. Meron ka bang ngayon? Meeting. Ayun pa ba yung meeting mo? Mga 10:30. Pero nag-sign in ako. Sige, hindi ka na namin abalahin sa meeting mo. No problem. Para sa ganun maantay mo yan. Till next time na lang. Pagkakataon. Walang problema yan. Nag-ulit to. Tawag lang. Sige, Lakay. Kasano nga, pakada kami. Until next time. Pagpaspasi siya ang daytay niya na agad ng makpakanan. Yeah. Sige. Alright guys, ayan. Mapasyal kayo doon. Sa East Coast. Wala, may RV naman kayo. Di papunta kayo sa amin. Alright. Guys tandaan nyo, Lakay Tracker, taga Winnipeg yan. Pagka andito kayo, nakasuporta o nanonood kayo sa vlog ko at nagpost ako dyan sa Facebook ko, makita nyo, dito ako, sabihin nyo lang, sakaling hatid din kami ng pagkain sa inyo. Shout out. Team Lakay dyan sa Pilipinas. Kaya natin tracker dyan sa San Juan sa mundo. At saka yung mga shout out ko yung mga Team Lakay Tracker dyan sa dyan sa Pierre. Especially si Lakay Roldan Agustin. Okay. Sano Lakay? Until next time, thank you. Anad ka. Tawag tulat ta. Good luck today ta. Ano pa biyahe? Ako kawawid ko. Into Martes siguro. Into Merkulis. Okay. Yan Lakay, kasano? Anad? Okay. Sige nga Rod Lakay. Ingat. Sige tayo, salamat na marami. Paspasin siya matan. Naka-frozen na kita. Bareng umanay ta truck mo. Salamat po. Sige Lakay. Good luck. Okay. Yan guys, ayan. Meron din kasi siyang meeting guys sa Pasok sila kahapon kagabi sana kaso wala, tulog na. Late akong dumating mga na ako dumating dito, 11 na. Tulog na kami. Tulog na kami. Mga Sige. bata. Thank you. Sige Lakay, good luck. Okay. Alright guys, ayan. Ganun lang kasama at magkakaibigan, special mga kababaeng Pilipino. Yan. Guys. Yan, ngayon ang plano namin ni Mrs. Pupunta na rin ako, mamimili ako ng gulay ko sa grocery, tapos uwi na. Saan grocery ka ba gustong pumunta? Dito na tayo pumunta. Superstore? Dito na tayo sa may superstore dito, di ba? Okay, kahit doon sa pasyal nga tayo doon. Sa Costco tayo. Doon tayo, St. James. St. James. Ayan guys. Pa-voltage tayo. Madami-dami mga truck dito. Saglit lang, hinatid lang talaga namin yung pagkain na yun. Gawa nga ng meron din siyang appointment meeting sa online
dahil dun sa kanyang inaasikasong ano guys, sa kanyang permanent resident ng family niya. Good luck, sana ma-PR para sa ganun ayan, wala namang iisipin, PR na sila ng family niya. Dumanas din naman tayo ng ganyan, no? Oo, sa pag-apply ng permanent residence. Mahirap guys. Alam niyo yung diskarte namin ni Miss dito, yung mga application namin dito, dasal dito, dasal doon, kasi wala kang kaano dito pray, dasal ng dasal, dasal ng dasal. Kikit ko yung application ko, tapos pasa ko kay Mrs. double check niya. After that, i-double check ko ulit. Tsaka kami magdasal, tapos ipadala namin yung mga application namin. It works. Kita nyo? Dire-diretso yung flow ng application namin. Saglit lang. Ayun, si Canadian citizen na pati kami. Thank you Lord sa lahat ng blessing. Kaya yung mga blessing ng mga ganyan, kunting bagay lang yung mga pagkapagkain na yan, share natin, di ba? Love you all guys. Basta sabihan nyo ako pagka nandito kayo sa Winnipeg, nagpark kayo dito sa malapit, at kung andito ako at kung hindi kami umalis ng family ko, kasi madalas kami dun sa St. Laurent, may property kasi doon, at nagka-camping, luluto tayo. Alright guys, tara tayo sa grocery. Alright guys, nandito na tayo sa Costco. Simpleng date namin ni Mrs. Pabili pa grocery lang. Yes, Costco. Hindi wow. Costco. Mga date namin pamamalengke. Mga date namin ni Mrs. pamamalengke lang. Ito guys, matisting mo nga ito. Kita kahit ano, kahit yung pako doon, kitang-kita yung pako. Pati langgam, kitang-kita, may langgam sa taas. May langgam. Tingin nga ako. Ayan. Hanapin mo yung langgam ha. Di ba nandun, pati nga yung mga tornilyo, kitang-kita maliwanag, Ito. Ayan guys, National Geographic yan. Magkano presyo? 300. Tornilyo, kitang-kita na. Ano, kala ko ba, dito ko na lang sana bumili. Pasko na guys. Nakabili ka na ba? Meron tayo. Alright guys, tara. Ito yung pinangarap ng ano. Napangarap mo? Magkano yan? Ay kuya. Ay, speaking. Hi. Okay lang? Okay lang. Mag-say hi ka lang. Hi. Kumusta? Napapadaan ako sa videos mo minsan Thank you. Okay. Thank you. Ay, pala, mayroon din magsasawa. Nakita mo. Dito tayo. Sige, siya. Punta dito. Parang tayo siya. Lakay, ano pa ka lang? Lakay Packer. Ano? JR. Sige, shout out. Mapapanood namin kayo. So, sige, shout out. Thank you mo. Thank you, ma'am. Okay. Thank you. Ayan. Ito mo guys. Pakalat-kalat kasi sila kaya at saka si Pakdat dito, si Mrs. dito sa Costco Kaya yan, nakikilala tayo. But anyway, tara. Tayo sa bili mo tayo kung ano dyan. Alam na guys strip loin. Siyempre, lumo naman Yan ang presyo. Lumo. Alright. Abay bukas. Uy, kakaiba ka. Puro ka na lang. Sipasipahin mo lang pala yan. Okay. Yan. Yan yung manok. Okay. Ako na magdadrive? Tara. Ako na daw magdadrive guys. Si Mrs. pagod na. Let's go. No problem. Buksan mo lang. Tapos yan. Kain muna kami ni Mami ng chicken dito. Yan nga, nag-date nga kami ngayon ni Mrs. guys. Nagpost ako sa Facebook.
Nagdidit kami ni Mrs. Kakain kami sa labas. Ayun. Chicken. Lunch na eh. Ang oras ng lunch namin ngayon is ano na? Anong oras na ba ngayon? 11:41 na, 11:41. Merong gloves Lunch dyan na. sa gilid atahan. Gloves na pagkain? Gloves ng kamay. Saan? Dyan. Nakita ka? Huli. Wala. Plastic. Wala. Oh, nandyan. Anong kulay bang mga gloves? Oh? Hindi yan. Plastic? Meron ka namang alcohol eh. Naghugas naman tayo kanina. Kakain tayo guys. Tinan ko dyan. Kapin mo? Sige. Ooh. Simple lang ang date namin ng misis ko guys. Meron ka namang wipes eh, tsaka alcohol. Guys, kain tayo. Simple lang ang date namin mag-asawa. Una hanapin. Ayun muna kami. Bago ang lahat. Isang buong manok. Patong natin dito. Upuan ni Bak. Anuhan ni Bak. Kami isa tayo. Uy, alam mo? Pupunta pala tayo, magbayad tayo ng ganito. No. Insurance. Ngayon? Oo. O, edi tama-tama. Duman na tayo. Hindi naalala mo. Mabayad pala kami ng insurance guys. Tapos, For good for May- 4 days. may din Ay, na 4 months. tayo ng anuhan, ng yung policy ng RV pala. Sabihin natin na na misplace ko yung policy. Okay. Xerox lang natin. Try. Hindi ako makakain ng ganyan. Ano? Ano ka ba naman, Han? Wala ka namang plate na dala, meron ka ba dyan? Kaya, Naman pala, pagka ano, magdala ka. Guys, kain. Mamaya, alis na kami. pata yung tubig. Hindi mo sinabi. Bumili tayo. Alright guys, tapos na kami kumain ni Mrs. Pupunta kami ng K-Waiting ngayon. Doon kami magbabayad ng insurance ng sasakyan. Ano bang kinuha natin yung insurance plan, ha? Insurance payment? 4 months? Every 4 months? Every 4 months. Magkano babayaran natin? 580 ata. 580. Kaya yung insurance nitong pilot namin guys, pilot lang yun, no? Insurance ng pilot namin 2,000 ano? mahigit. 2,000 mahigit itong pilot. Isang taon. Isang taon, $2,000. Nako. Ayan, let's go. Ako na magdadrive. At si Mrs. Lumabas, ay pumasok ka muna, Han, kasi hindi mo ba nakita? Andun sa gilid ko, hindi ko makakita. Padaanin muna natin siya. Wala siyang masabi. Yan, magpapadaan yung isa. Meron pang isa dito. Pumasok ka muna. Ay, sige. Thanks. Let's go guys. Busy ang cost ko. Yes, andito na kami ni Mrs. Ito ang date namin ni Mrs. Mamalingke, kakain sa labas at magbabayad ng utang, car insurance. Yung babayaran namin ni Mrs. Pang ilang ano na yun? Pangatlo? Yeah. Sa susunod na bayaran December. Sarbit Insurance. Hello. Ma'am Cecil. Dami ang boses mo.
Magbabayad ka na ng insurance po. Magbabayad ko. Car insurance. Oo, kanina sa kanya ba? O Sa iyo nakapangalan yun lang. license na. Ay, ka ng $15, ate. Okay lang po. Policy. Mahal pala yun. Ano naman nangyari yun, ha? Ay, paano ba tayo? Hindi na, kasi alam naman nila yun eh. Nasa record mo naman yun eh. Ay, pero pag na-pull over ka, hihingan ka ng copy ng registration mo. Baka mamaya Hindi pa naman kami mag-ano. Hindi pa naman kami aalis. Pag yung registration lang, magbayad. $15 lang. $15 lang ang replacement. Pero wala sa pangalan niya yun. Reprint? Wala sa kanya yung RB na sa iba. Oo, nasa akin. Bubuksan natin sa file mo. Ano, Tinambayad? ano So, pa ang ako? last payment mo sa birthday mo na ha, Kuya Nestor. Oo, sige. Kita tayo sa birthday mo. Magpa-print pa tayo nun? Huwag na, kasi hindi naman tayo aalis. Sayang yung 15. Wala pa kaming budget, ma'am eh. Na? Ano yun? Yan pa yung nawala ng budget ha, YouTuber ha. Yan to ba? Instead na kumita, puro bus na nga. Pero anyway, next year, dito naman kami lagi. Si ate ano yung kausap namin, blinag ko nung nakaraan eh. Ismal nga siya. Gusto niyo bang mag-shout out sa mister niya? Ah, okay. Sige, okay guys. Hindi, ayaw ni Shout ma'am. out, sabihin mo na lang, shout out dito sa Service. broker namin. Sarbet. Ganito. Okay. Kasi meron Mga din Pilipino. kami ganito eh. Yan si ma'am. Si ma'am Cecil, huwag natin pakita ang mukha. Si siyempre, for their personal For privacy. privacy. Okay. Yeah. Thank you, te. No? Thank you, Mm. thank you po. and Kita to sa- Thank you, Kuya Nestor. Ah, sige. More, I-check mo sa YouTube. Sige, sa search kita. Lakay Ano naman ako Tracker. eh. Ha? Lakay Tracker. Meron na Lakay. siyang So, hindi yung 66. pangalan mo mismo. Hindi. Oh. Ay, hindi. Yung Nestor nga pangalan ko. Kaya nga, Nestor, di siyempre, kapag nag-YouTube ka, yun ba yung ano mo, yung ano mo doon, screen name mo? Oo. Nestor din? Channel. Ano, ito mo. Lakay Tracker. Pero hindi naman Nestor pala eh. Lakay Oh, hindi. Tracker lang tawag. Lakay Tracker yung Ako yung YouTube Channel. account ko is pangalan ko pala. Naku, dapat pala meron kang screen name. Wala namang problema eh. Parang iba na alaw eh, ganyan. Eh, kung sumikat yung pangalan nyo. Nag-YouTube po kayo? Hindi, ano lang yung for my Personal lang. Kaya ako naman, Oo, kahit meron personal, kang panoorin. Oh, yun, ganun Diba? din Kasi siya. minsan maganda meron kang ano. may account din, makapag-comment ka. So, nakaharap yun sa'yo, brother. Okay, anyway, check mo te ah. Yeah. Thank you Hindi, so ayaw much. mong shout out? Shout out mo na si mister? Oo, sige. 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 See you again next time ha, Sarbit ha. O, yan guys ha, pumunta kayo dito. Sabi ni ate. Oh, Pero yung policy na, hindi naman ako binigyan ng ganyan, yung maraming kopya. bakit di ka binigyan? Hindi naman nila kailangan yung palisan, ang kailangan nila registration lang han eh. Alam mo yung parang kulay blue Alam ko, may nagbabanta na nga sa atin eh. na ano? Gusto ko lang i-review yun eh. Ayun, nagbabanta sa atin na susunugin yung RB. Oh, gusto ko lang Kaya i-review yung policy. kaya pala si Mrs. nag ano. Ikaw ba naman babantaan ka? Oh? Pinagbabantan kasi. Di ba sa previous video vlog no? Ayun, nandyan lang naman yan eh. Oh. Dito lang naman yung resibo na binayaran natin. Resibo lang yun ha. Pero yung mismong policy kasi noon. Hindi naman talaga sila nagbibigay ng policy. Hindi sila bibigay. Oh, ang ibinibigay lang talaga nila ito han, ito eh. Tanggalin mo ito. Itong kulay blue lang, yan ang registro. Tanggalin mo. Nakalagay dito yung liabilities at saka katulad nito, ito yung registration natin. May sa truck mayroon din ito. Kalagay dito yung sinasabi niya rito, basic auto pack insurance, sabi niya 200, third party liability 2 million, maximum insured value is 70,000, yung value ng RB, nandyan naka-state dyan, kunwari, ganon. Ito, isasakyan eh, 70,000 yung ano nito. Hindi ka binibigyan nun han, ganito talaga lang ang binibigay sa atin. Oh. Kung susunugin yung RB mo, ano na yun, may kasama na dito yun, fire. Kasi yung mga tao kasing, ewan ko, hindi ko maintindihan. Nag-vlog lang tayo para sa pamilya, eh, harsh word naman talaga yun yung
susunugin. Ako mayroon din naman akong kinaingitan pero hindi ko sasabihin o hindi ako magsasalita ng ganun. Instead, hindi ako nanonood na lang sa vlog niya para hindi ko makita. Ganun lang yun eh. Kung ayaw mong isang tao, lumayo ka na kasi otherwise magkakaroon ka pa ng hindi magandang ano sa magkaka-hatred ka pa sa sarili mo, kay isip hindi ka magiging masaya. Yun. No? Ba't parang maliit yung insurance natin ng last year? 1,750 lang. Eh, tumaas ngayon kasi may mga huli ng nahuli Saan ng yan? police case. Alin? Ito? Yung bago. Hindi ko na yun. Alright guys, ayan. Nakabayad na kami ni Misa. Saan yung papelhan? Yan. Binayaran niya kasi dati ang insurance namin, ang bayad ng insurance namin, yearly kami nagbabayad. So 1,700 yearly. Ngayon dahil medyo tumaas ang insurance namin, 2,000 mahigit, wala kaming pangbulto ng $2,000. Kaya babayaran namin ng annually. Yung quarterly, 4 na beses sa isang taon. Yan. Ito. Kapag yung resibo. Ayan guys, kaya binayaran ni Mrs. ngayon is $583. Ayan guys, $583 para dito sa aming insurance na to. Tapos sa sunod na pagbabayad namin is pangatlo yon, pagbabayad sa birthday ko, December 17. Andun yung pang-4 kasi ang renewal nito every March ba? April no? Yun yung panghuli, renew ulit. Yun. Anyway, tara nahan. Uwi na kami sa bahay guys. Manood na lang kami ni Mrs. ng mga movie doon. Tapos yun, enjoyin ko ang uwi. Gusto sana namin pumunta ng St. Laurent. Paano kami makakapunta ng St. Laurent? Yung mga bata may pasok. Kaya yun. Hindi kasi night out ng linggo eh, yung day off ko. Okay lang, kaya mo na. Makasama naman natin si Mrs. Yan. Okay, Han? Yeah. Guys, ayan. Magpa-ano muna tayo. Magpa-gasolina muna tayo. Pina-reactivate na ni Mrs. doon. Antayin lang natin at lalabas siya. Full tank. Okay, so 133.9 ang 1 litro ng gasolina. Tulan tayo sa regular. Nakapagpaluto ka rin? Nila rin si Mrs. Ano to? 10 sabi ko eh. 10 na. 649 lagi yung dalawa. 649. Lotto Max lang to. Okay lang. Okay na, hayaan mo na. Tama na yan. $6. Bumili rin si Miss ng Lotto. Malay mo manalo tayo guys. Pag nanalo kami ng Lotto guys, sabi ko sa'yo nyo, ilan ng subscriber ko? 67,000 something. Meron kayong premyo. Balato kay Lakay Tracker. Kaya siguraduhin nating manalo tayo. Kung may manood sa akin, maraming salamat. Kung wala manood sa akin, okay lang. Kasi ito parang libangan lang ito. Libangan lang ng pamilya ng Lakay Tracker. At sharing good vibes. Yan. Si Mrs. nagkakalkal pa rin hanggang ngayon. Nakabado kasi. Huwag mo nang isipin yun. Hindi, ay naayos ko lang yung mga papel-papel. $59 $60. Ilan ba lagay mo? 60? Oo. Okay. Hindi pa na full tank. Okay lang. Prepay kasi 60, 44.8 litro, $60. Okay, let's go. Oh, yan guys, andito na kami ni Mrs. sa bahay. Tapos na ang aming date
Na malengke, na grocery at etcetera. Ayan, no? Yung Han, no? Gusto mo, Han? Kumain kami ni Mrs. Which is saan? Sa kotse. Hindi naman kami kumakain ni Mrs. na hindi namin kasama ang mga anak namin eh. Oo. Tama na yung... Selfish yun, selfish. Hindi naman sa pagiging selfish. Kundi, siyempre, yun naman talaga yung ating ano. Kung date natin. Pero, yun nga, hindi nga kami kumain sa labas na kami lang din. Hindi naman masamang kumain kayong mag-asawa sa labas kasi mag-asawa naman kayo. But anyway guys, patuloy na namin video vlog namin. Dito na kami ulit sa bahay at good luck kay Randy sa kanyang application, sa kanyang permanent resident, kasama ng kanyang pamilya. Yan. Guys, inuulit ko pag andito kayo sa Winnipeg at nakita nyo, mag-comment lang kayo dito sa Facebook ko o kaya sa YouTube ko, minomonitor ko naman yan. And then, kapag andito ako, yan, dadalhan din namin kayo ng pagkain. Si Mrs. Tagaloto. Alright. Alright, guys, thank you for watching. Ingat kayo. I love you all. Peace up, guys. Bye. Enjoy muna sa bahay. Love you. Bye, Han. Bye. Lakay Tracker.